Sa bayan naman ng Manawag, binuksan ang issue sa pamamasada ng mga transport groups sa Bayambang sa isinagawang Dayalogo hinggil sa ipinatutupad na salang arrangement sa mga terminals. Tinalakay ang mga usaping may kinalaman sa operasyon ng mga terminal at sistema ng pagsasalang ng mga pampasaherong sasakyan. Sentro nito ang patas na pagkakataon sa pamamasada para sa lahat ng transport operators at driver na kabilang sa 4 na transport groups ng bayan. Pinangunahan ng Committee on Transportation and Communication ng Sangguniang Bayan ng Bayambang ang pagdinig kasama ang Bayambang Police Station at iba pang tanggapan. Nakatakdang magtatag ang bayan ng polisiya at mekanismo para mapanatili ang patas na operasyon ng pampublikong transportasyon para sa kapakanan ng mga operator, driver at commuters sa Bayambang. IFM News. IFM News. IFM News.